back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click the tiny bell button beside the subscribe button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, i-share ko sa inyo yung mga empties ko. Ano ba naman tong video na to? Napakawalang kwenta. Pero I've seen a lot of videos and I made something like this before na. Kasi nakita ko, madami din may gusto sa inyo guys. Kasi dito ko masishare yung nag-justify na naman. Dito ko masishare yung thoughts ko about these products. Kasi ito na nga yung mga empties ko, or hindi ko sila natapos. Nalagay ko na sila dito sa box ng empties ko. Para malaman nyo kung bakit nagustuhan ko pa siya, or kung hindi ko na siya bibilin ulit, or what, ganun. So, without any further ado, let's get on to the video. Kung matagal na kayo dito sa channel ko guys, alam nyo guys how I love my bathroom essentials, yung mga products na para sa panligo. Kasi sobrang gustong-gusto ko yung time ng paliligo. Kasi parang feeling ko yun lang yung time para makapag-relax ako. So, most of the products here ay product na panligo, pang-relax, ganyan. Meron naman atang makeup, but let's see. And of course, pang skincare na din. So, ito siya guys, medyo madami-dami. And simulan na natin dito sa product na to. This is the Vanilla Peppermint Vanilla. This is the Peppermint Vanilla na na shower gel na may buhok pa. Shower gel from Watsons. Nabili ko to guys nung Christmas up to March. Parang mayroon din sila nung March. Ako ng ganito nag-hoard ako ng madaming ganito. So, meron pa ako nito up to this time ng year. O, diba? Kasi nagustuhan ko talaga. I really love kasi yung mga scent ng berries and vanilla. So, yun guys. Gustong-gusto ko to. And shower gel pa more. Eto guys, pang skincare. You know how I love my Kojisan. Sa lahat ata ng mga grocery haul ko, Watson's haul ko, meron akong Kojisan lagi. And asan na ba yung iba? Ito. Meron pang Kojisan. So, iba't ibang sizes ng Kojisan. And love na love ko sila guys. Kasi for me, madali siyang makapagpa-whiten ng skin ko. And yun nga lang, medyo nakaka-dry siya ako sa skin. So, kung drying yung skin nyo or nasa lugar kayo na madaling makapagpa-dry yung skin, I suggest, at gusto nyo pa rin magpaputiha, I suggest mag-lotion kayo ng pagkabongga-bongga kasi nakaka-dry talaga siya. So, mag-fall off talaga yung mga dry skin nyo dyan, mga dead skin cells nyo. So, mabilis siya para sa akin na magpaputi. And nakakaano din siya ng aking mga pimps. Next naman guys, ito naman yung bago kong na-discover. Parang nitong October or November ko lang siya na-discover. And this is the Flawlessly You na sabon. Sobrang bango din kasi niya guys. Parang may kalamansi and papaya. Ayan, papaya and kalamansi siya. And nagustuhan ko to kasi sobrang bango niya. Pero dun sa whitening part niya, hindi ko alam kung nakakapagpa-whiten siya. Hindi ko masyadong napapansin. Siguro meron. Pero yung maganda sa kanya naman, hydrating siya. Hindi siya yung nakaka-dry ng skin compared to Kojisan. Kasi nga, syempre, acid yung sa Koji. Yun. Pero syempre, may acid din naman to. Pero ito, mas hydrating siya compared siya sa Kojisan. So, put na naman tayo guys sa mga shampoo na pagkadami-dami. Hindi ko napansin, ang dami. So, this is basura of mga ilang weeks. So, meron akong 1, 2, 3, 4 na bottles dito ng mga shampoo. First off, dito sa Head and Shoulders. Alam nyo naman guys na sobrang, di ba yung hair ko? Kaya madami din akong shampoo na nag-justify na naman ako. So, yung hair scalp ko kasi guys, prone na prone kasi siya sa dandruff. So, I need to have Head and Shoulder lagi sa banyo ko para kapag na-feel ko na pa-start na yung dandruff ko, mag-transition na ako sa current na shampoo ko sa Head and Shoulders. So, ito guys, yung pinaka hindi nakakapagpa, sa akin, pag nakakapagpa-dandruff, yung hindi is the Hana shampoo. Pero itong Sunsilk naman sa akin guys, sobrang nakakapagpa-dandruff siya. Ewan ko kung bakit. Pero yun yung napansin ko. Pero ang lambot naman din ito sa hair. So kung hindi kayo ma-dandruff, ito, try nyo to. Sobrang bango, tsaka ang lambot niya sa hair. Ito kaso, yun, malambot din naman siya, tsaka mabango din. Pero parehas sila nakaka-dandruff. Pero ito yung mas nakaka-dandruff para sa akin. And sa conditioner naman guys, meron ako dito. This is the Cream Silk na Dry Rescue. At meron din tayo dito Patin Pro V na Damage Care. Yeah, Total Damage Care. So ito guys, parehas ko silang gusto.
Hindi ko alam kung alin dito yung nakakapagpa-dandruff. Pero most of the time kasi sa akin, yung shampoo talaga nakakapagpa-dandruff. Pero sobrang gusto ko sila. Hindi ko alam kung sinong mas gusto ko. Basta dalawa sila gusto ko. Kasi yung ang lambot nilang dalawa at saka sobrang bango. Mas mahal nga lang to. So yun na, kung alin dito ang pasok sa budget nyo, parehas naman silang maganda. Mas mahal nga lang talaga yung Pantene ever. Next one naman dito guys, PH Care. Sabi ko nga halos pang banyo. Yung empties ko. So, ito yung Passionate Bloom kasi mabango siya, yun lang. Tsaka matipid to eh. A little goes a long way kapag sa PH Care. Hindi mo kailangan ng sobrang dami para maging mabula na siya. Para, mas fresh and mas clean yung down there mo, especially if you have your menstruation. And of course, kailangan din natin ng deodorant. So, ito yung dalawang deodorant na nagamit ko for this year guys, na brands, hindi yung dalawang ito lang yung nagamit ko. Pero ito yung dalawang brands na ginamit ko this year. This is the Nivea na Pearl and Beauty, ayan, na hindi siya nagpo-focus. So, wag na natin ayan. Yan. And meron din tayong Silka na Papaya deodorant. Ito guys, parehas silang mabango. Parehas silang nakakapagpabango ng kilikili. Okay lang. Okay yung performance na. Pero para sa akin, kasi mas gusto ko to. Mas mabango kasi to. Ito talaga yung sumisingaw yung kilikili mo ng kabanguhan nito guys. Ito talaga. Pero ito, okay din naman siya. Kaso kasi wala yung plastic sana. Gusto ko sana plastic yung nalagyan. Ito kasi glass siya. So, for me, hindi siya travel friendly. So, mas gusto ko yung Silka compared to this. And mas mura din tong Silka compared to this. Ayan. Move on naman tayo guys sa pantanggal ng ating makeup. This is the L'Oreal Micellar Water. Ito guys, maganda din to kasi nakakatanggal siya madali siyang magtanggal ng ng mga mascaras, ganyan, ng makeup. All in all. Pero ang sabi kasi nila, kahit hindi ka na daw magbanlaw nito, para sa akin kasi parang sobrang gastos ng product kapag hindi ka magbabandaw. Kasi ako pa man din yung tipo na kailangan sobrang malinis yung skin ko. Kasi nga guys, diba, as you can see, prone ako sa pimples. So, kailangan bago talaga ako matulog, sobrang kailangan malinis yung skin ko. So, hindi ako kontento na ito lang yung gagamitin ko. After kong gumamit nito guys, ng micellar water, gumagamit pa rin ako ng facial wash ko, and then toner pa rin ako and everything. Hindi ko kaya na ito. Pero mabilis siya magtanggal ng makeup guys. Yun nga lang magastos kung ito lang talaga yung gagamitin mo para sa buong skincare mo na. And of course, meron tayong toner dito guys. Ito lagi kong na-feature ata sa mga favorites ko. Basta gustong-gusto ko to. And this is the Clinique na Clarifying Lotion number 2. Nakita ko si Janina Vella. Ganito din yung gamit niya. Pero, syempre, sa abroad kasi ito binibili. Kaya pinapabili ko to sa lola ko. Every time na magpapadala siya, may ganito na papadala ko. Sakto, kapag paubos na, sakto magpapadala ulit siya. Or hindi ko alam guys kung saan kayo makakabili ng ganito dito sa Philippines. So if you know ng Clinique na shop, please comment down below para yung iba, ano ba to? Para yung iba makita din nila kung saan sila pwedeng bumili. Kasi ito guys, hindi ko alam talaga. Dati $11.50 lang siya. Ito nga nagawing $12.35 na yung price niya. Dollars. So okay lang naman. Kasi mas hindi ako nagkaka-pimple kapag ito yung gamit ko talaga. And of course, we have more skincare. Ito guys, nakita nyo na siguro to sa review ko last year pa. Pero, yun nga, sobrang tipid niyan to gamitin. And meron pa siyang laman actually. So, hindi ko na siya natuloy-tuloy gamitin kasi medyo hassle siyang gamitin. Kasi nga, messy siya pag ginagamit. Basta charcoal talaga, messy talaga. Pero, sobrang maganda to sa skin guys. Kasi na-detoxify yung skin natin kapag gumagamit ng charcoal. And, parang nag-change na ata yung name ng shop nila, hindi na The Block PH, parang The Gentle PH na siya. I will put the updated link na lang ng Instagram nila guys kung gusto nyong bumili ng charcoal kasi parang sa kanila yung pinakamura ata na charcoal na nakita ko. Kasi most of the time mahal talaga yung charcoal. Which is activated lang naman, na oven lang naman siya para maging activated, di ba? And for skincare pa guys, ito yung isa sa mga na-discover ko this past few months lang. This is the Erase Solution. Ito siya. Ito maganda to guys sa mga pimples ko. Nagda-dry up talaga yung pimples ko. Mga 2 to 3 days nagda-dry up na yung active na pimples ko. So, sobrang gustong-gusto ko to. Pero for the scar remover, parang hindi siya nag-work sa akin. Kasi diba marami akong dark spots. Though, nati-try niya yung pimples ko, pero yung dark spots ko, hindi siya ganun ka-helpful para ma-whiten or para ma-lighten yung dark spots ko. Ganyan. Ayan. So, gustong-gusto ko pa rin siya. Medyo may kamahalan lang. 100 pesos na tong ganitong
kaliit, pero sobrang konti lang naman yung kailangan nyo guys para para mapa-dry up nyo yung pimples nyo. And gabi ko lang siya ginagamit kasi ayoko ng morning, mas prone kasi na nasusunog yung balat natin pag morning. So light lang yung ginagamit ko talaga pag morning. So ito pang gabi lang siya. And guys, of course, ito ata yung pinakasikat na moisturizer ever. Parang nag-trend talaga to dati, yung eye white na aqua moisturizer na whitening vita. Ito gustong gusto ko guys, and madami na akong madami akong friends na naging na din nila, favorite na din nila tong aqua moisturizing vita. Kasi yung yung nakasachet nito, 24 pesos lang siya, and yun, very much accessible. Nabibili lang siya sa 7-Eleven. Pero sa Watsons nyo lang mabibili yung ganito na naka-tube. Parang 180 pesos ata. And okay naman siya, lightweight lang, hindi siya malagkit. So kung ayaw nyo guys yung mga moisturizer na malalagkit, kasi most of the time talaga malalagkit yung mga moisturizer, lalo na kapag magme-makeup ka ng morning, ayoko yung parang moisturizer pa lang, parang hulas na yung makeup mo, diba? So ito guys, maganda siya. Kaso wala siyang pang SPF na na protection, yun lang yung downside nito, pero very much hydrating siya. Tsaka hindi ako nagkaka-pimples masyado dito sa moisturizer na to. And the last but not the least guys, ito gamit ko pa rin siya mula nung na-discover ko. Ganito na yung gamit ko ever, na pang everyday ko talaga. This is the eye white na Bibiholic, and yung shade ko is beige. Dalawa lang yung shade nito guys. Kapag sobrang maputi kayo, you go to light, and then kapag medyo morena, ito beige lang yung color. So dalawang color lang, and this one is 159 lang siya dati. Ewan ko na ngayon kung magkano, parang same pa rin naman ata yung naka-tube. Mas gusto ko na to guys kasi kapag yung nakasachet yung binibili ko, messy siya, kailangan mo pang ilagay dun sa canister, ganyan, para hindi siya natatapon-tapon. So, mas maganda na to, travel friendly siya kasi nasisil mo siya, and ganito yung end niya. Parang ganyan, nozzle, tambag ba dyan? Basta gano'n, na nai-squeeze siya. So, matipid din siya sa product kasi parang 1, 2, 3, 4, 5 dots lang kaya na niyang i-cover yung face mo. Kapag gusto mo lang naman ng light na coverage kapag everyday, diba guys? So, yun lang guys, yung mga products na empties ko, diba? Ang dami. Puro halos pang banyo. Pero yun talaga, ganun. Kasi hindi ako masyadong guys, hindi ko masyadong nauubos yung mga makeups ko. Kasi diba, parang gusto ko nga mag-hit pan project eh. Alam nyo ba yung hit pan project na yun? Yung parang every month ato or every 3 months, parang i-update mo kung gano'n nakadami yung naubos mo sa makeup mo. Kaso kasi parang yun yung project na hindi ka bibili ng makeup hanggat hindi mo siya nauubos. So parang hindi ko kaya yun. Parang gusto ko na parang bumili kahit kahit meron pa rin akong makeup. So yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video, and before we end this video, meron tayong simpleng pag-giveaway lang. Kasi nga, diba, sabi ko, gusto ko this December parang may mga pag-giveaway. So, ito lang guys yung bibigay natin for this video. Meron kayong makukuha na Forever Lily Body in Bloom na body lotion at saka shower gel. Kasi mahilig ako sa shower gel. So, ibibigay ko to sa inyo guys. Sobrang cute niya. Ayun. So, yung lang guys, yung mechanics lang, you should be a subscriber of this channel. And then, like this video, and then comment lang kayo sa baba kung kasi for sure, na to, almost end of the year na. So, yung gusto nyo na ma-change sa nyo, parang New Year's resolution, ayan, parang New Year's resolution nyo, or parang bucket list nyo, ayan, New Year's resolution or bucket list nyo, or parang goals nyo for the next year. Share nyo lang sa baba, and then put your, guys, Instagram or Facebook na lang na username, para makita ko kapag kayo yung winner, para ma-message ko na lang kayo doon. Kasi, nakikita ko kasi yung post sa FB or sa Instagram, hindi masyadong nakikita ng winner, ayun. So, the winner should contact me within 24 hours kapag pinost ko na lang siya. Sige na nga, ipopost ko na lang siya para makita ng lahat na meron tayong winner. Kasi mahirap yung message. Baka sabihin nila bogus tayo. Ayan guys, ipopost ko na lang siya sa Facebook. And the winner should message me within 24 hours. And kapag hindi siya nakapag-message sa akin, then bubunot ulit tayo ng iba na winner na mamimili ako guys. Hindi na yung bunot-bunot lang na random lang. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!